Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCASH. Kaya ano pa ang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So, dito nga po guys, sa application na to is nakapag-redeem ako ng 250 pesos sa GCash. And hindi lang po sa GCash guys, meron ding sa Grab, Lazada, or sa mga food chain. And dito nga guys, nagkaroon ako ng 3,105 points. So, i-redeem ko nga po yung 250 pesos sa GCash. And sa pag-redeem guys, kailangan lang natin ng TIN number. So, ilalagay nyo lang po dyan yung TIN number nyo or kahit po yung kamag-anak nyo, basta may mailagay po kayo. So, ayan, processing na po yung aking request. At naibawas na nga po yung aking ni-redeem sa aking existing points. And ayan, makaka-receive din kayo ng email na processing na ang inyong rewards. And eto guys, wala pa nga pong isang araw is na-receive ko na nga po yung 250 pesos na ni-redeem ko. And wala nga po siyang charge. So ito guys, sobrang legit pa din ang application na to at nagbabayad talaga sila. Para po makapag-sign up kayo, open nyo lang sa browser yung download link na ipipaste ko sa description ng video. So itong app na ito guys, Easy Jog, Watch Ads, Try Products, Earn Cash Rewards. So ito siya guys, and you can download it to App Store and Google Play. Pwede nyo ring i-search yung Facebook ni Jog. So, ayan guys. So, yung mga rewards dito ay pwedeng i-redeem as cash voucher and marireceive din natin yung mga voucher sa ating email. So, paano nga ba kikita dito sa Jog? So, ito guys, may mga activities like ito, earn 5 to 50 points by watching. So, open natin to guys.
Hidden word for today, Netflix. So, tapusin lang natin to guys. So, like this video. So, ito guys, nakalagay, the post you shared needs to be clicked by anyone within 48 hours in order for you to earn the points for this activity. So, kailangan mo nang may maklik nun guys, yung pinost natin. Then ito, earn up to 10 to 100 points both for your paid labor. So, click natin yan. Hidden word rewards. So, nakalagay dito, successfully shared to 5 friends. So, equal to 10 JAG points yun. Then, 5 friends, click on the link, extra 90 JAG points. So, ito po yung mga rewards na pwedeng ma-redeem sa JAG. So, merong GCASH na 250 pesos na kailangan mo lang ng 3,000 na JAG points. Then, 500 pesos cash na kailangan ng 5,750 na JAG points. Then, 1,000 cash na kailangan ng 10,500 na JAG points. Then, meron ding 500 pesos cash transfer to your bank account. So, ayan, may grab din na cash e-voucher worth 100 na isi-send sa email. Then ito, Lazada voucher, Steam, Pure Gold, Greenwich, Coffee Bean Cash voucher, McDonald's voucher, so may Mang Inasal cash voucher din, and Robinson Department Store cash voucher worth 500 pesos, and Super 8 cash voucher. Then, inote ko lang din na kailangan dito sa pag-redeem ay yung TIN. So, requirements siya guys. So, pwede naman yung TIN ng kamag-anak mo, nanay, tatay, or kapatid, basta makapag-provide ka lang.